Well, hello mga Arikison kag mga Bitikon. Gusto nyo bala nga kamo akon pang sunlugon? So for today's video mga kalinti, papakita ko sa inyo nga pagsaylo ko. Pagsaylo ko sa piyak nga dalan kay matabok ko kay makadto ko sa bongbongs. Ang bongbongs na ito ay nandito lang yan sa may 13th Lacson Street, Bacolod City. At ang branch bala nila, ang amo ni mga kalente, meron silang cafe. Siling ko parang kompetensya to ng cafe ko man Pero lang tawin mo bala mga kalinte ang ilang nga cafe o baw perti kadako sobrang laki mga kalinte, pwede ka igo ang bilog nga barkada. Kung hindi nakasya sa cafe ko, pwede silang pumunta dito ha. Pero seriously mga kalinti, ang branch ng bongbong na ito ay napakalaki talaga. Kompletong-kompleto yung branch na ito. Meron silang souvenirs, meron silang cafe at mga pasalubong center. Ang number 1 gidya na pasalubong dito lang sa Bacolod. Kasi nandito na lahat, meron na silang kompleto na piyaya. Yung number 1 talaga na piyaya sa bilog nga Bacolod, sa bilog nga Bisaya, sa bilog nga Pilipinas. Kaya ang ubi nila yung mga kalinti ay pumupuswak talaga yung unod ng kanilang ubi. Mapabagong luto man or hindi, ay grabe talaga yung ubi. Piyaya nila mga kalinti, no joke. At tulukin yung capacity ng kanilang branch mga kalinti. Sobrang laki at ang dami ng kanilang mga stocks dito. Kahit buong pamilya, barkada at saka kung sino pa yung gusto mong samahin dito, pwedeng mong ilagay sa loob at magkumpra-kumpra kayo dito ng mga bilihin. Grabe ka dako. At sa sobrang laki bala at dami ng kanilang stocks mga kalinte, every time na pupunta ako dito ay pinamimigay na lang nila, hindi nila ako pinapabayad. Ay kahuluya pero siling ko, sige okay lang Grabe talaga sila kasi mag-alaga. Hoy, wala ko yung ginapabati-batian ha. So big shout out talaga sa kanila mga staff dyan na pag pumupunta kami dyan, grabe talaga yung pag-alaga sa amin. Lahat ng mga gusto namin pinamimigay dahil yan yung mando ni Sir Arlon. At umaakig talaga si Mr. Arlon. Jutay lang yung kukunin namin. Gusto niya sobrang dami. So grabe talaga si Mr. Arlon, no? So kahit nahuhuya ako, sige na lang Ayaw ko kasing tanggihan yung mga grasya ba. Pero seryoso mga kalinte, pag kumadto kayo dito sa 13th Lacson Street na branch ng bongbongs, grabe talaga, malulula kayo dito at bubutlog ang yung mga mata sa dami ng kanilang mananamit at dekalidad ng mga product. At kung gusto nyo magkulokape dahil napagod kayo sa pagpipili ng mga pasalubong, ay pwede kayo dito na umupo sa kanilang cafe, kumain ng napakaraming piyaya na napakaraming flavors at mag-relax. At pwede din kayong pumili ng mga souvenirs. Dito lang yan sa bongbongs. Kaya sumaylo na rin kayo. Wag na kayo dyan.